guys, welcome back to my cooking vlog. For today's cooking guys ay magluluto ako ng chicken curry. Meron ako dito 2 kilong chicken, sibuyas, bawang, bell pepper. Tapos lalagyan ko siya guys ng konting sili para may anghang siya. Patatas, carrots, tapos may egg. Tapos, ito yung ano siya guys, ito yung gata powder. Gata yung binili ko guys kasi hindi na ako nakisiksik dun sa mga bilihan ng nyog. Tapos, ito yung chicken, curry powder pala. Ito yung curry powder. Tapos, paminta at magic sarap. Nilagay ko lang dito guys sa lagayan ng paminta kasi wala na siyang laman. So guys, start na po tayong mag-cooking. So ayan na guys, nagpainit na ako ng mantika. Ilalagay ko na yung bawang. Itong malaking kawali na ginamit ko guys, kasi 2 kilo yung lulutuin ko. Hindi kasi kasya doon sa isang kawali. Next ay sibuyas. Lagay ko na yung chicken. Matagal pag paisa-isa guys. So yan guys, si father na yung naghalo kasi marami yan, 2 kilo, ang dami. Mag-add lang ako guys ng paminta. Saka magic sarap. Yan, okay na yan di. Lulutuin ko lang siya guys na mga 1 minutes. Hindi ko siya lalagyan ng tubig. So guys, ayan na. Aray ko, napaso ako. Medyo may ano pa siya. Isang kutsa ko muna siya guys. Pag nawala na yung sabaw niya, tsaka ko siya lalagyan na ng curry powder. Ito lang guys yung aking version ng chicken curry. So yun na guys, yung aking chicken. Ilagay ko na yung bell pepper. Tapos yung sili para medyo may anghang siya. So yun guys, sungkat siya tuloy. Na ano ko na yung yung chicken. Lagay ko na yung curry powder pero tinunaw ko siya guys. Pakuluan ko ulit siya guys ng
Mga 1 minutes lang. Kasi ang chicken naman talaga guys ay madali lang siya maluto, 'di ba? Kaya madali lang magluto. Saka itong tutorial ko sa chicken curry recipe ko guys ay napaka-easy lang. Hindi ko na inahabaan yung oras niya. Step by step na lang yung ginagawa ko guys. So yan na guys. Ito na yung aking chicken curry. Nagkulay na siya guys. Oh. Nagkulay na yung curry powder niya. Lagay ko na yung yung patatas at saka yung carrots. Guys, mamaya ko na off cam ko na haluin kasi hindi ko mahalo. Saka lagay ko na rin yung egg. Yung lasa niya guys, okay na. Hindi yung pag andito si father guys, hindi kami maalat magluto kasi bawal sa kanya. So guys, haluin ko lang siya sandali. So guys, nahalo ko na yung chicken tsaka yung mga veggies. Pakuluan ko lang to guys iluto ko lang siya ng mga 2 minutes para maluto yung patatas at saka carrots bago ko ilagay yung gata. Yan na guys, ang aking chicken curry. So guys, lagay ko na yung gata. Ayan. Nor gata powder yung ginamit ko guys. Kasi di na ako doon kasi sa bilihan ng gata ng nyog dito guys ay medyo marami-rami yung tao kaya hindi na ako bumili ng fresh. Simula nung pandemic guys, ang ginagamit ko na ay yung yung gata powder na Nor. Pero plano ko na gumawa ng suman leche plan. Ang gagamitin ko dun guys, siyempre fresh para gagawa ko i-share ko po sa inyo guys yung suman leche plan recipe ko. So yun na guys, pakuluan uli natin siya ng mga 2 minutes. Tapos luto na yan at okay na po yung lasa niya. So yan na guys, yung chicken curry recipe ko. Luto na siya guys. Patay na natin yung kalan.